Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni liwliwa nga napauluan, singpet ken gaget. Dear Manong Nemi, naipasagipsep iti panunot ken riknak, sipud panagubing ko Manong Nemi, iti kinasingpet, panagsingsingpet ko ken panaggagaget ko. Ipadpatig ko ni nanang ko, agasmet ti panang ipadpatig na kaniyag, nga anak na, kakaisuna nga anak na. Ni tatang Manong Nemi, awan kanu pala ang idi tinakam ko, idinagsakit ket natay. Digat kahit nasa wen manong, dakda kami laeng kininanang, itinanumo nga kalapaw, nga ti pagsapulan ni nanang Manong Nemi ket makitantandan ti laba, makitantandan no adag padalus, agpagait, kanda dumapay manong. Ket tumultulong akbet ken kwa na manong. Tada itang arod ti pasagapsap ni nanang kaniyag. Agsingsingpet ka anak, saan mo tultuladan na kitay padam di tang obing nga natangsit. Tangtangsitan na pwede kiti inakada amada, kadag agkaapad ang agkakapsat. Ay, awambay day-dayaw da, kada kitinataingan ng mitsusuda. So nga anak, liwliwa, singsingpet ka, kinagkagagat ka, tumulong ka. Alis to kang masusuruan at nalaing ka anak ko. Naipasagapsap na kita Manong Nemi pamagbaga ni nanang. Ngay di, keta jakpay pulos na padasan nga binaot nak ni nanang. Kinidel wano pinungot wano linapigos. Sana kas kada kita mabuybuyak no ka Manong Nemi dito karuba mi nga dya ina gabutan na luko dya anak. Balakbakan na, kidilan na, pungutan na, lapigusan na. Imbaglaki din manong, tasana ka na luko. Imbaglaki din, tanasing petak. Imbaglaki din, tanagagetak, kat amo katulungan ni nanang, di kahit nangasawen, sa anak ang makauray iti baot ken unget ni nanang. Iti agbasa akon Manong Nemi iti elementarya, nasing petak latak. Ure no, adamang luko kanyak, ure no, adamang sipat kanyak, sa anak latagun uni manong. Uwen, di ba mayak no ka, no adamang lukluko kanyak, amang sipat kanyak, awang batbasbasol ko, agipulong ak ni Mastra. Agipulong ak to ken kuha na Manong Nemi ni Mastra min addan. Pagunyan ng tumuten, dadya ibagak nga nang sipat kanyak, awang batbasbasol ko, bagbagan ng tumuten. Ngayon detan tumuten ti pambaran na Manong Nemi, amang sidir kanyak no da kamin itirwar. Uwan mano, adadan tumuten nga sipatin na. Pagkipulong ka. Ha? Kinagpepesumit. Huh? Kahit mo ta, pungot-pungot nga tayo. Ha? Pagkipulong kayo ni ma'am. Ha? Ha? Ha?
matibas basol ko. Apay nga kasta ti panang pamkanya kita umad basol ko. Basol mo kinasingpet mo. Nga oren no, si patingkang kit, di ka pa nagun-uni. Diba, kakaruba tayo lang? Karuba. Talaga, may isa lang nga balay, tibaet. Diya balay mi. Diya may isa nga balay, siya ti balayo. Magkakaruba tayo lang. Rumpin ko mga gayem ta. Agsin na kita. Diyak man kayat. Sabi ko mga gayem ka. Di ka ba't mo. Basta, kagura ka. Kit kaputa nagipulong ka kini, ma'am. Si pateng manin. La, patasan di bumalis. Patasan. Ay, Karen. Awan ti basol ni Liliwa. Api nga, kabilem. Api sakit mo, Victor. Siguro, karas mo ni Liliwa, ala. Karas mo? Karas mo? Ang matakas ta. Nga mawon ti basol na. Api ko mga sipatem. Api ko mga tangramisuna. Tunukan, balsan na ka. Lapatasan na ka, balsan. Taktakal mo ti mag-imsuna. Laman? Karuba kay kanupay. Api nga kasta parang ranggas mo king kuhana. Di ka man nakikibang kasta, Victor. Siguro, karas mo nililiwaya. Uy, napimpinda sa kimitisuna. Api isot kayat mo? Isot kayat ko, gaputan na singpet, kinagaget. Kitsi ka, naluko ka. Nagyam niya man nagtumiten kini Victor manon nemi di pa nangisakit na kanya. Aday mo lang kayo no kasta no. Makuso ng dahil na kahalukon, aday mo. Agyaman Victor. Agakaruba kayo ng peso? Boy, makikita kisunan ako. Pasaray, agsaruno kam nga umayag basa. Ket, kumusta mo di balayda? Mamartek ni tatang na. Kadi, iso nga pinanawan na pimano ti inana. Ay? Iso dalaing kinitatang na tagyan sa di balayda. Tapi mano di inana kapag mamartek ni tatang na. Taki nga rod, liliwa. Siksak laing ti anak ni nanang. Awang pinakim ko, di matay di tatang. Kat nung pagkarigang nga rod ta, ni tatang ni Karen, kat umay na arman ni nanang mo. Mangayat nga ta, kat balo mo ta ni nanang mo. Idin to ta timalo mo ta ti asawa ni tatang ni Karen. Mayat ka, nung asawa da nanang kini tatang ni Karen, kat agsinangad kayo itong kini Karen. Sa langit na kayat ni nanang. Saan nga kayat pa ni nanang ti mga asawa. Ti aramidan na, agsapol ti pagbiag mi, agurnong kami, paranto iti panagbasak ti high school ken college. Ipulpulong kumutno ko akin ni nanang manunemi iti may panggap iti panang irumayan kan panang lukluko kanyak ni Karen. Anak, hanakalakit nga sulken, babayam lata, sipat-sipatin nakno ka nanang, adaywam. Sa mo nga balbalsen. Itultuloy mo lata anak ko, ti panagpakumbabam. Itultuloy mo lata panagsingsingpet mo, kan panagagagat mo. Nakasad-sunod si eskwela nanang ni Karen. Kinapudno na, no ti panag-aawidan kat agdalos kami sakbay nga agawid kami. Nalpas ko lang rin di ibaon ni mamin nga aramidek nito Karen, ayaban nakto tayo di paaramid ni mam keng ko na, siyak to ti bang aramid, nakasad sa doot. Kanad aramidam na kwan. Kitagtong palak no kanatap no, santak nga saktan. Bam, tayo nakto kasarita ni Karen. Kasarita to ni tatang na. Tapno bagbagaan na ti anak na. Nang, awan ti asawa ni Tata Cardo, hanggang di? Asawa na, si Bibiak pala. Ngim, timalaw gabat mamartek ni Cardo. Luklukon na karod ni Victor, ang classmate ko. Natuluklukon na ka. Kung nakamalan na Karen at mangluklukin ka. Haan, ti kahit ko sa wine, ang angawan na. Ni Victor at ibang saksakit kanyak no, ha? Kung kuna na kat, anyang atano ni tatang ni Karen kat umay na pasyari ni nanang mo kuna na. Baka isudat ag-asawa kat
Agkapsat kinukan kini Karen. Di agkapya kinukan. Yung kunakmat ng baga, haanan nga kayat ni nanang pay tagasawa. Talaga nga akong kayat anak. Sadya kayat ni Victor. Da asawa nan sa mamartet. Anak, umanayan nga daka at daag. Sa mo nga pamanutan pwede, may kaduwang amam. Anong nga kon ti pagrabangan ti ama ken ka, ken ina. Siyak ti amam, siyak pa ti ina. Hunang, kadagyaman ti panang ipatigyo kanyak, ipatpatig kayo met. Kita, agyaman nang, ti panang ikaligagom yun, ti pagsaya atak. Basta singsingped ka, agagagat ka, singped ka ngagat, tadakan ka, sigurado anak. Kasya na tayo ni Apo Diyos. Ket ni Apo Diyos, ti bang trabe ka na ta. Ket no nyaman ti kahit mo kapagbalinan, magunod mo to, babaeng ka ni Apo Diyos. Map ne kakaragita manunay mi nga pamagbaga ni nanang kaniya. Pamarayak tungaten, ti mga rakop ken kuana manunay mi, tapos ni pariknak met, iti panangipateg ko ken kuana. Katong palak met manunay mi ti bilin na, iti kaadda ti singpet ken gaget kanyak. Lumakaring ako ni ti bigat, manunay mi, mapana ko nagsagad, iti aglawlaw ti balay mi, sibukak maten di kiti masetas mi, manunay mi, ken kastamaten, tulungak pay ni nanang agdalos iti uneg, kastamaten nga, into no, makapangan kami, ninakto nagdigos, agrubuatak maten, nga mapanagbasa manong. Ket no kasta nga bakasyon, manunay mi, tultulungak ni nanang, nga aglaba. Oray no dakbalay di elementarya, manunay mi, kabaylako ni ti aggelgel, aglaba, agsabon, agibugsaw, ken tultulungak ni nanang nga mapanagbilag. Iti minsan nga aldaw manunay mi bakasyon nga nagkuyog kami kininanang nga nagpamyanang tada mapami alaen sa jay. Iti mabatog mi ti balay da Karen manunay mi ung-ungtan ni Tata Cardo ni Karen. Dagay sa sudot ka! Baka kaso nga bakasyon, kaya naman taglawlaw. Yun lang pinakumaman among kumatagsagad. Halagsagad ka! Masulitak na lang. Di pala siya ka. Ako matubram. Sumpatanak, makatuman. Anay ko, dadang. Dadang, anay ko. Tangkin ko ulo, hindi ka mo abot tumulong loko. Sadot. Kabusta sadot ka, nakangsit ka, naloko ka. Anay ko, dadang, anay ko. Manong nemi na pasardeng kami siyempre, kat idi makita ni Tata Cardo nga kita mi ida. Alat bubuyan nyo. Ay, awan, lumabas ka mlaeng Cardo, dalam pa mi. Kunang tumat ni nanang manong nemi. Idi agsubli kami sa Jabalay, nakitak manong nemi ni Karen iti sangot ti balayda. Nga nakatugaw, ngayon tultuloy na palang tinagsangit. Nagsardeng ni nanang, Karen, apay nana ko naman. Kaya ko, apay ko nakata, kung mabak nana. Sumit lagayam nga pautan na kang, dangkaran na ka ni tatang mo, tanatangsit ka, kansadot ka nga peso. Ano ko magbibing mo? Hanggang ka po, nagagit anak mo. Nagagit pa di eskwela. Sip-sip iso na kini ma'am. Tilantang ipulpulong na. Alasan ko, hanggang tangtang sita kasta. Among kitangsitan pengamin ti amam. Di adad nga tangsitan na kami. Nasaan na mo kabagyan. Maditir tangsit nga ubing. Hang kayat ni Apo Diyos. Awan tinaran niya ka masakbayan ti kaskeng ka. Awang bibing mo! Talo kitoy! Awan bibing nyo kanyak. Pimano kam nga roden manong name. Anak, di mo tultulatin so na. Talaga kamot ko tsak kayo ti so na. Kasi nga ugali na nanang. Itultuloy mo ti singpet kan kagat mo, anak. Tadayta, nga saya at nga ugalim, kanaramid mo. Balunem. Ures sa dinupapanam. Adaking kalat talata singpet kan kagat. Yeah? Di mo tultulatin na kitibatit, aramid na. Muping. Kung anak,
Gunang ang pagdanagan nyo. Ituloy ko tigaget kensing pet ko. Nagtuloy manong nemi iti panangiruman kaniyak ni Karen. Iti kadami elementarya. Mga aramid manong nemi iti pamuspusan tapno adrason na amang sipat kaniyak. Adan tumat ni Victor manong nemi nga mga saksakit kaniyak. Ano ibaga nakasta ni Victor nga balsak na suna ng kayat. Nin tumatan Victor manong nemi ti mang sipat keng kuana. Ni, apa sinipat nak? Anong basol ko? Tsak katipot ko na keng ka nga. Sambong ang tagdangaran ni Liwliwa? Nobyam? Ilam tiramid mo. Bintay pa lang. Ang dati pala elementarya. Tsak kayo ito tagasawa? Kat ano takam to tagasawa di na kami. Kat sika, di kan to kayat. Gabot na dyak kahit kastang ugalim. Orisi ka, kahit ka kama. Siyempre, manong nemi, no kastat araramiden ni Karen, gagangin ko ang ibagbaga, ibulpulong ko kini mami. Alalala, adoy wang latanukan. Payabak to ni parent na. Tapos ni kasta kita mabagbagaan. Agbayso manong nemi, umay tumatin ni Tata Cardo. Mabanan tumatin bautin di sangwanan di kiti mamaestra isuna ti anak na manong nemi. Ay, panong saan mo ka? Dangran ti anak mo. Saan mo ka dangran? Kaya naman kahit may surot di dangrak. Yung sanga ditoy, bagbagam na siya at ayawanin sa bulang malating nga tao. Pasoblem kami na inanang na. Sapatin pa ka na, no, ma'am? Isarte mo nga minang tagin inom. Nga datatirason na, no, aping pinanawan na kahit asawa. Panagkunak, ma'am. Kanawanan ti bibiyang yu pati biyak mi. Umayakan ka rin, gawitan. Kasta no ko ti masaksak siyak na mapaspasama. Manong nemi. Kat no kasta nga makaawid dan, makangigtumtumutan kininanang ti ikis. Ikis tumutin manong nemi ni Karen, iti aramiden ti ama. Kadadari iti kundaway manong nemi nga mapanak iti ayan da Karen. Nukas tang malpasen ti panang baot, panang dangran ti ama na keng kuana. Adan tupiman ni Karen nga, agsangsangit iti suli. Masyanak ba't keng kuana manong? Uro no kas jeti, kinaluko na kanya, masyanak ba't keng kuana? Mapanak tumatin was siya keng kuana. Karen? Liliwa? Mapahimbay ka? Masyanak karot keng ka. Siya, dinakpay pulos binaot, inungtan ni nanang ko. Tsak pa'y nakaraman, yaman nga, panang baot na kanyak, panangungot na kanyak. Apay ko nam, apay ko mo. Gapot na sing pethak, nagagethak. Imsi ka, tang sitambot kami ni tatang mo. Saan kang tumat kami ngagtungpal kalikit ibilin na. Mamartik ka din ni tatang ko. Nga dahitit ka po na no, apay nga, pinanawan na kami ni nanang. Gapot na kinamamartik na. Numabalin na ko ma, nagtalawag. Nuwata ko ba sa maling ang papanak, talawag ni tatang ko. Tapos sa anak nga, madan ti amang mamartik. Dumakalak lang, talagang nga talawag ni tatang ko. Ngayon nagtultuloy met manong name iti kaanda ni Karen iti sidong iti amana. Agtatrabaho ni Tata Cardo iti construction man. Kaya nagpasuti ko na ni Karen. Danda ni rinabii nga nabartegeson. Yung baga, tama pampal agtrabaho, tapno sweldo na igatang dat kananda. Kad usaren ni Karen nga mapanagbasa. Naging nga, nagturpos kami iti elementarya manong name. Paring no sa anggam to nagkaskaulaan dito yung Karen ko na. Ngayon di pa nagbasa iti high school manong name kat kaskulak madlat. Kaseksyonak madlat. Kaskas di manong name nga kumuskusilap nga umungar-ngar kanya.
Kamu manong nimi. Noanya nga basol ko. Awan mati aramay ti kamadikan ko na. Dakam kada Victor manong nimi dagkakaskolaan. Liwliwa? Awan pagdanagam. Oray no lokwan na kadata nga karen. Ang taak na mangisakit kang ka. Saan ka may bayan? Talay magbagam, Victor. Kasla na kayat mo sa uwin. Apay ko nakis na. Mas pagarigan ta, into may sa ako na baro, kat may sa kamat na balasang, di arman kanto. Tinakay di kayat, mas pagarigan. Tsuktulaan mo Anangan timarik nam kanyak. Timarik na kang ka, at nasiyan ka, isaksakit na. Kaya thank you Kapata, nagbaling kan nga napatig kanyak, liwliwa. Sikat mang liwliwa kanyak, may bagay unay tanagan mo. Sikat inspirasyon ko nagbasa. Sika, sin inspirasyon mo. Ninanang ko. Kaya ni Apo Diyos. Gapot tadak kay lakon manong nemi at adan nga matulungak ni nanang. Wen, imado manong nemi ti awat ng alabaan agsipod ta napindas unay kapag matulungak unay isun. Malaksid manong nemi ti panangluna panang mangmanglo iti laba adu pwede kita agpapadalus kang kuana adu pwede kita alain dang ipaaramid da. Sumursurot akbat no ka manong nemi no kasta nga Sabado ken Domingo. Po nagagat kayo na nga gina. Tinulong kay pay. Tapno makatandan mo't kano na to anak ko. Tapno isupay nga sekdak nga itid kang kuwana nga malunan na mapanagbasan. Anong tot kahit mo pagbalinan balasan ko? Kung nakanyak ti bakit manong nemi nga pagdaldolasan mi. Kahit kung ti makapagturpos ti kolehiyo nana. Idaan niya kurso. Kahit ko ti agbalin nga accountant. Gan nagtrabaho ti bangko. Uwen. Lalayim nga roda. Ure nung nangatumat na nag-grades mo. Nangangatumat nana. So na lang ta, siyempre, adalatamat nalalaingim siya. Yung sa anak mo't nga paatiw. Alawen, tuloy mo, orte singpet, gagat mo, ken pastek mo agbasa. Aging ka, manong nemi nga timtengen ti panagturpos mi iti high school. Kat siyempre, kastawan iti ragsak ni nanang. Nagratuar kan ti high school, anak. Ket, upat pa'y katawen. Sakan tumati nagratuar iti kolehyo. Di lamamin ano niya, anak. Kano lang, daddy? Idi ubing ka pa'y. Natultulungan na ngagdaldalos iti aglawal na ti balay. Idi pa'y lang ubing ka. Nga nasingpet kan, nagagat kan. Itakat di. 16 years old, nananay kan kabalasan. Anak, idyam pa'y lang di kita lalaki ha. Di ka pa'y lang makinubnubyo. Wen? Reno, sang mo to ni ayat into no makapagturpos ka, kanadan trabaho. Nang, awang pagdanagan nyo, tungbalag, tibilin nyo. Itultuloy ko ti singpet kan gagat ko. Kan tipas na ko agbasa. Nang, into na trabaho kon, ti umuna nga papintasin takit na ti balay. Masaon tumatin nga balay, nga saan tang agbakbakwit to, hasta agbagyo, nga nagtutukit. Iso nga, isuntot umuna nga ipatakder ta, balay. Sumaro na nga rod. Ang kiton nga aglablaba tintulangin, balabaan nyo, kitarwaten tayo. Ta siyempre, adan tumatin sweldo. Ikasadong ardan anak, no, agasawa kanton. Kat iawit na kanto ti asawam. Di may sakto nito No napindas to ti balay ta, di may saak nga agigan kita pindas ka balay. Aon siya serbina. Kat bagak to ang baling asawak.
Nung sa anak niya, awid yung balay da. No, dikit, isot iyawid ko kay iso na dito yung balay. Nga no, napintas doon di balay ta. Anak, sapay kumanta sa kantong agbid, sa kantong agbidot nga mangpilit at balin nga asawam. Sapay kumanak. Sapay kumanak. Kita, nugas pagarigan to, dakam to tagkagasat. Di da kami, sino? Ni Victor. Manipod pa indubing kami, isaksakit na kun. Isot mangisalsalakan kanyak nolokwan nak idinik haren. Taan niya kami tibarik ng kengkuhan na anak. Kat siyempre, tulungan naggayam. Isot ti salaknib ko, he is my hero. Ket gapo manunimi tad na nakasagana nga talagang urnong mi kaninanang nga pagbasa. Numon pwede tang urnong ket saan nga umanay itupat nga tawen. Ngem ket di manunimi intultuloy ni nanang iti panagtrabaho na. Panagpatandan na. Laba, dalus, kendano, pa'y manunimi nga mabalin na nga aramidan tapno matandanan. Adda para kada kami, kaden mi, kanda dumabi ka sa pulan mi. Kaya anda ma-separate ba nun, naming nga maurnong, para tagtultuloy kastusak, iti patang college ko. Diakon makikita manun naming ni Karen. Sa anak mo tanong mablabas, di balay da manong, diakla mo no sa dinutayan na. Yan ni Victor, manung naming nagtultuloy, iti panagkuykuyog mi, agpadpada kami ti kurso, agpadpada kam ti oras. At nagiti kundaway manong nami nga bekan period mi kat awisan na. Liwliwa? Nagmerienda. Sorry, Victor. Pwede mo kayat? Hanak man kang merienda. Jack in ruam eh. Ang kamabisin, adunukat ka nag-idibigat. Sa mesa, gabatasan ko ang inimparwam ti malagmerienda, hangko sa pulen. Diba? No naruam kang agmerienda, iti oras na alas 10, iti bigat, kan alas 3 ti malem, sa pulen na. Sa anak mat kadi nga ako nagmerienda, ang maawisan ka lang, pambarantag sa salita. Dito latan. Mabalin naman nagsasalita dito, kabayatan nga orayan tat sumarunong oras. Agbasa takid di ka dagiti libruta. Isa ganaan ta ka na ta next subject ta. Ha? Sige. Wana, ito na nung aklunan na. Ito'y. I love you, Liliwa. Awan pa lang kanyak na kita, Victor. No saan kang mo kahit akagura ka, di mo irang-irang na kita. Intun ka ano nga ron? No kas pagalikan si kakinsyak tinaikari, ni iso, ito makapagturpos ta. Ito na dan trabaho ta. Isunto pala at panakaklon mo kanyak. Di isunto pala at panakaharakop ka ken ka. Di isunto pala at panakaraman ko kadagiti lips mo. Hamo mo na pampanutan di kita. Ipasnag na kita nagbasa. Ipasnag ta. Saan nga napupuutan ti panaglabas ti panawen manunemi dimtengen ti may kapat nga tawen 4th year college min first sem, second sem aging ka manunemi nga graduar kami. Nanang agraduar ako o makitam. Di lamin ano niya. Kaslay di kalman laeng idiadang puot ko nga awanan ti amak. Natultulungan kang agdalos, tultulungan kang aglaba, tultulungan ka kadagiti rami dito balay. Nagturpos na elementarya, high school, aging kang nagturpos ako nit college. Nga nakabalbalasan ka na nag. Nga nakasanot, pintas ko, idi mas pati pintas mo ita. At the boyfriend mo, awang pa nang tinungpal ko ti karik, kada kayo, good. Sige, nagturpos ka, ulit at isang kabasit mo nga ornong ta, nasaan mo na gastos, kahit pumaala ka mo ita,
Kasano meriendan to lang? Haan na? Pangrabi. Ay banda to nagiti karuba tayo. Tao may dan to makipaalakin ka, mangrabi tayo oray, gagangay lang ti masida. Ada bansit, adan tumutan na karne, ikan, nateng, di, umanay to daytan. Kano apay ngagpaala ta. Tapno adan tumut umay, ket irigaluan ta kan tumut. Papet-petanda ka. Inagpaala ak manong nami kalpasan ti graduation program. Padari kita giinom iti likod man. Ta pinalubusan ni nanang nga minumda da kita ka kinaduada nga nagparty manong nami. Tada na party nga babo. Ni Tata Cardo manong nami ti may sa kadakwada. Napana kita yanda. Ay, liwliwa, happy graduation, malasan ko. Opo, nag-graduate kan, nakapimpinas ka. Apay ko mata may roar mo to adagos ti panagtek mo ti board ket may sakan to nga CPA ket makapagtrabaho ka nga dagos. Pero madlangin niya. Labandera lang ni nanang mo. Balo, awang katulungan na ket paridwar na ka. Eh, kaya manak ti pangablaw nyo kanya. Ay, Tata Cardo, ni Karen. Awan ni Karen dito yung lugar tayo din nag-graduate kayo ti high school. Nagtalaw kahit yung asawan, awan iso na timpat nga tawad. Pasari mo nagbakasyon, ano trabaho na, papahan na. Siyempre kakatulong. Bagak idikin ko ng pagbasa ay iti kolehiyo. Hindi naman kayat. Ikarigatak ko mga pamuspusan ti panagbasa na ti kolehiyo. Hindi ka nag-graduate kumamat itan. So talagang nagtultuloy ka, nagbasa kas kanya. Madlaw ko manong nimi akimbutong ni Tata Cardo. Sinuhor ti kaduanan dito palayda, no may sa, no awan ni Karen. Nakakaasimat. Nalukumat kami, pambartikmat kami. Saan nandaan mat kami ti anak akas ni Karen nga natangsit. Tangsitan na ti amana. Nagadan kami manong nami nag-review kan nag-take the board kani Victor. Aging kakastaw ni taragsak mi agpadpada iti na irwar mi. Kahit nakastrek kami agpadpada manong nami iti trabaho. Iso na lang ta saan kami agkaopisinaan. Umuna nga sweldo manong nami tad ko amin kininanang. Nang umuna nga sweldo alakit, igaman nyo. Kasi iti dati, nararamidan ta, agurnong ta. Di ba? Di magkada kayo hindi kapag balbaliwan ta kita ti balay. Sana kastoy, nakadadaanin. Kaya masapo lang, makuna nga, napintas, kan balay nga. Balay ti mga opisina. Balay ti mga sang accountant. Naglunak manong nami ket kalpasan laing tinem nga bulan aba nagtrabaho naglunak narugyan ti balay. Tata Cardo manong nami ti nagtrabaho. Data awan pa ni Karen. Adda naawat ko nga naudi nga surat na idi. Balaasan ko ket umayta ko no agbakasyon into no summer. At dati kiti gundaway nga madlaw kong aguyek tilakay man. Madlaw kong alis tumabanong. Naalaala na reta na, tipa nagbarbartek na, nakunak tinakil. Kasunod sakit. Sinumubantekin ko na, kinaubat ni Karen. Formal nga may nakpinasyar dito yung balay manong name ni Victor. Idi malpasan ti balay. Baka no sakti saan nga may karitan. Liliwa. Kapag tanadaan kayo matindipindas ka balay. Yung pa ko sa kanyo dati ng balay, dududua kayo man.
Amo kon. Dito'y tantong agnaed, iti sidong ni nanang mo. Ito nag-asawa ta, di ba? Kapag buenas, siya ka mismo tining patakder ti balayta. Hasta, di subyanan kanto. Pasubyan kanto. Marot na gastos mo. Ta, na jugudwa na kititit ko ka. Ta, idulin mo. Ta, isuntot na yunan ta. Nga pangrugpa, pagrugyan ito nag-asawa ta. Hindi pa lang ubing tayo nga ibagbagam tayo ta, Victor. Di mo pa nalipatan? Diyak malipatan. Dapat itikarik, itipagkik. Anak to nga sumardeng, aging ka nga saan ka nga maasawa. Because I love you so much. Hindi pa lain. Sige, tap na umatin ti makunam. Itan nga klunan ka. I love you too. Naging narakop kam nga rod ni Victor manon nemi iti munagon daway. Arakop ken iti umuna agon daway apa naka riknak ti bara digiti bibig. Iti muna agon daway manon nemi nga mariknak ti panang nanam na kadigiti bibig ko. Imirot ti arakop ti tunggal may sakada kami. Nagpaot manong nemi ti panaglanang digiti bibig. Victor, nakaragsaga. Liwliwa. Gabot ka mo dyanan na. Itinabayag ko ng Orion for how many years. Kaya na masama kin. Nagaroon na lang ang ruten nung ito nag-asawa ta. Will you marry me? Nakasagana kan. Daornong mon. Agurnong tapay. Wen? Sige. Agurnong tapay. Iti manong atawan? Ori dua talong atawan. Napaot sa una eh. Dua laeng. Sige. Depende. No, kasanot. Alis to at panagurnong. Parparita ko ni nanang manunimi nga umawat pa itilabaan na. Sana nang awan mo ubrak anak ko. No, mapangkan ni di opisina. Kat makadalusak tumatan nga makalaba ka na kiti arwaten ta. Aw matin tubrak. Anak kahit yung amin nga obrayan, tapno da obrayo. Kiso nga rod nga umawat ak tilabaan, nga saan kayo nga glablaba. Ngayon bas nga glaba kayo, da kayon tagpalaba. Nakalukluko ka anak. Idikit umawat ak tilabaan. Ita, siya akong tagpalaba, kasta. Kaya no, adda mayat nga umay mangilaba ka na ta, tapno adda matandan na, pagustuhan nyo. Kasta nga ta, adda nga ta mapasama ka kasta. Kawan, sikakin siyak nga makilablaba, tatabot ng tagpalaba. Kawan, agbaliktad mo dagiti pasama ka. Hindi, kaya talaga nga narigat ti panagbiag ta. Ita, tanadan trabaho, kit napintas trabaho, napintas swaldok, ala kita, agnam ay tamutin ananang. So nga kay unang nga nagtabtrabaho. Ya? Bayan nyo, kaintun bakasyon kita, agpaspasyar tayo. Pasyaran tayo, nagkita saan nyo panapnapanan, dito'y lugar tayo, dito'y pagilian tayo. No kayat yo, magpasprot ta, tawaban na tagpasyar di Hong Kong, di Singapore, di Jai, daduma pa nga pamanta pagpasyaran ti abroad. Anak, jak unay kalkalikaguman deta. Nanang, no anyaman di kiti kay hanyo na arami di maramid taitan. Taadan na kwartata, anta na problema ti kwarta, nagsuswelduak mo, dito matabit sa trabaho. Ay kang iti may isang aldaw, Sabado, at dak dito balay, manunemi, kargat kumatlatamat, iti mga sikaso kada kiti masetas. Taitan tanapintas ti balay mi, at damaten alad na, akit nagpintas manunemi, nga, ayaramidan di makuna nga garden wano hardin. Kada ito manunemi, iti aladan nga pasnik dinanan. Ti panangasikaso na kada kiti mula na nga ornamental plants, ken kastamaten, at dapat mula na nga nateng itilikod. Ini tandamang pagpaguni kanyak. Liwliwa. Kaharen?
Sikan ni Karen? Siyak. Mabit lang. Nailokat ko natin gate. Basit nga gate. Sumarik ka. Nakapimpinas ti biyag yun. Kinakapimpinas ka. Nakapimpinas pa ti hardin nyo. Nagkitimulay yung nagpintas. Paita ka lang. Nabayagak basitan na dadwa talo nga bulan ko dito. Ket, api ka sa talangan. Langak nga. Sila, bimakit ka. Kamu tirikat nga ro. Kasam ta, agpatagabuak sa di Manila. Api nga, hindi mo yung tuloy nagbasa. Tinakbat kabay lang ang pagbasahan ni tatang ko. Nakasaritak iti ni tatang mo. Kahit nakakano mo pagbasahin iti. Adadamat nga patpatig ti arak. Yung tanyaman ko mga kasapulan mi. So nga dahi dyan. Dahi dyan nga niya. Masakit ni tatang ko. Ana? Hanganin nga makapagtrabaho. Insurat ang arot kanyak, agawid ka nanak. Ganun di ako makapagtrabaho, awag kaduak, masakitak ko na. So kabilitan na nga nagawid ako. Tore man to kasi ni tatang nga nagbaling irresponsable nga asawa kin ama. So nga pimanaw ni nanang, hindi ubingag pa lang. Kinore no kasi nga natangsitak. Diyak nga dapat mabling latang baybayan ni tatang. Kakasiman. Kaya na. Kaya di mo nga ipan sa ospital. Yung bangko, ngayon saan ko pinakonfine, kapag taumat pagbayad ko, na may confine. Basta yun sa tandratan at ti agas. Naisot problema kita, tigatan ko ti agas na. So, may kaumutang kasi ay. Numabalin na kumakit. Siyak lang arod. Siyak lang kuman ti mga sikaso karig di masetas yun. Uno, siya kung ti maglaba karig iti arwatin nyo. Uno, siya kung tagdalus di palayo. Napialang anday-tandan nyo kanyak nga para kada kami kinitatang nga maigatang ti agas na. Nakita na kami ni Nanang manunimig at imasidig. Si kamad gayam Karen. Una na. Kasi lasang kayo matabumakit. Napinas kayo matlata. Kasi lakay lagkabsat kini liwliwa. Iwan na tadyak matmalbaybay antibagik. O reno idikat magagara at tilaba kan dalos. Yung kadagitoy na katinakmat kayatin nga pagtrabaho di anak ko. Nana, sak malangin ti mangilaba ka nagiti mureng yo. Tanapya lang at tandaanan dak, tanday gatang ko ti agas ni tatang. Nasingbet ka ka din, Karen? Sangkat samat na natangsitan. Pagbabawiwak, nagbababawiak, kadagiti kinatangsit ko, kinaluko. Naroon na kang ka, liwliwa. Sorry kadagiti nararamid ko kang ka, dubing tayo. Kinura idi at data pa lang ti high school, kas di nga ako. Okay lang. Okay lang. Di mo pa inaramid ka, napakawan kan, Karen. Kaya makinang resulta na, di ba? O nga ron, gapot singpet kan gaget mo, nagpintasan ti biyag mo. Gapot mo ti kinatangsit ko. Kasto tinagbanagan ti biyag ko. Magas asikaso ti sakit, masakit nga tatang. Nga mamartek mat kamin, sidga po na nga nagsakit. Ala, naisot ko nam, di umay ka tumulong dito eh. Agbalinak nga mabuunan nyo. Tapos hindi ka sakit ta. Ada maswaldok nga para kada kami. Hanggang ako na nga bapaunin. Umay ka tumulong. Conforme mabalim mo itulong. Alam mo na, thank you. Thank you, Liliwa. Karen. Mabalim mo ka? Ipakumpay ni tatang mo.
ket no manuman ti magastos na, siya akong timakam mo. Ikaw rukpot no ka? Oo, naman. Sige. Igor ka man. Nta mangurot kitain ta. Sige, nang. Anak. Sumurot ka ni Karen. Nakitain ni Tata Cardo. In confine mi nga rod, manong name ni Tata Cardo iti ospital. Ket siyempre, banbantayan ni Karen. Kasanungat may karok, ti itidadyo nga gasto ni tatang iti ospital. Nodak mo na bang banbantay. Ket ito maimbaga ni tatang mo akit. So, di suntot pa ng ikarom. Kensa nga dapat panunutan Karen. Tinapatag ita. Ket nasingpet kan. Sana kas idi nga naloko ka nga talaga. Kaya nasihat kang anak, kabuta, di mo binaybayan ni tatang mo. Agkararagtay kinapod Diyos, sabi ko mata, maimbaga ni tatang mo, ket makapagtrabaho. Ure no maiparit tuman king kuha na tagtrabaho, tinadagsen, conforme to tayo, mapalin na katrabaho. No? Tinasken, ket saan nga saksakit nga agag-agas, tinasken ket sa mo pang panunutan. Adad na nga makapagtrabaho ka, no nalainganin ni tatang mo. Makalawas ni Tata Cardo iti ospital aging gangin yawid dan. Darito yan balay da, manong naming itultuloy na, tikpaimbag, babayin ti pa nagtumtumar na. Ket kasi na po Diyos manong. Makapagtakder, makapasyar, ayan, mabalin naman ti kwa. Agdalus iti aglawlaw ti balay da. Ilinto tani Karen manong naming karigata katinulungan nga simrek iti trabahon. Simrek iti maysa nga grocerya manong nami ket numampay high school graduate lang isu na manong. Isut na nagbaling adda ti kahera. Babayin iti panang tulong ko king kuha na panang isuro. Nagbaling nga kahera iti maysa adakkel nga grocerya iti mall. Siyempre, dapat iti gundaway manong naming ag-date kami kini Victor. Ket kalpasan, ti duha nga tawen nga panagurnong mi, nagkalaysa kami. Ni Karen manong name ti inalak nga maid of honor ko. Ket kastawan iti amyaman na. Malagip ko lao na idubing tayan niya. Idi luklukon ka, ket adamat ni Victor ang mangisakit ken ka. Ita, agagayam tayo matlaeng. Gabot na nagbaling kamatang na singpet Karen. Siyempre ni Victor manong name ti may nakidan na kada kami kininanang dito'y balay. At naragsak kami manong name. Awanin ti sa pulag pa iti kinaragsak mi iti asawa. Nang runa, iti maparaburan na kami iti may sanganan. Ni Victor manong name iti nang iremedyo mo iti mabaling nga pagtrabahuan ni Tata Cardo. Naman pa'y may parit kang kuha natin na nagsang nga trabaho, ngayon nalagaan lang ti sinirek na trabaho. Ang trabaho dan nga agama, ngayon ka, ipadamag mo ten ni Karen kanyak, manon nimi nga makiasawa ka nung mo ten. Katrabahoan na iti groceria, manon nimi, dinagbaling nga asawa na. Nagkakabalay damat nga talo manong. Di Tata Cardo, ni Karen, ken ti asawa na, ken ti duwa nga anak na. Talumat ten di kita anak mi kini Victor. Nga nagtultuloy manong nimi iti ornos ragsak ti pamilya mi. Iti asawak. Kan di talungan anak mi. Naninanang manong ti maringguran ng mga iwan amang stimar kada iti talong apo ko na. Dito nga ron ti pakasarita at manong kat siyempre thank you titilaing mo nga ng ornos kalpasang inak-insent kang kadita Eliana. Thank you, itilaing mo nga nagbasa ket sapi kumatan, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsaramingan tibiyan. Disingpet kan gagat, no agtipon agbaling nga pintas ti resultana. Tuwing ordagyaman nga pagaya mo, liwliwa. Thank you, liwliwa, tingka pa nagsurat. At thank you, mat kada kiti nagbuya.